Salamat sa taong hindi ka iniwan kahit kailan. Kahit naman anong edad, makaka-relate sa title natin ngayon. Meron at meron talagang taong laging handang sumuporta sa iyo at naniniwala ng tuloy-tuloy at kahit ni katiting na pagdududa, wala kang naramdaman sa kanya. Ewan ko kung maniniwala ka. Sa lahat naman ng stages ng ating buhay, sa lahat ng parts ng ating buhay, meron at merong tao na nagiging kaibigan natin. At sa paglipas ng panahon, napapalitan ng mga taong ito. Pero meron at merong naiiwan. Mga taong nakilala mo lang na hindi na plano, pero nakilala mo siya dahil sa mga dumating na problema. Ibang klaseng support ang ibinigay niya at ipinakita niya. Na-realize mo, wala kang naging kaibigan na ganito. Wala talaga in the past. Kaya kahit na malayo kayo sa isa't isa, desisyon mo na ding maging close sa kanya. Sa totoo lang, ang mga totoong kaibigan ay hindi naman kailangan malapit ang bahay sa isa't isa. Hindi nyo kailangan magkita ng ganong kadalas. Hindi kailangan gumimik ng ganong kadalas para matawag na matalik na kaibigan. Siguro nga, meron kang nagawang mabuti sa buhay na ito para bigyan ka ng ganyang regalo ng Diyos. Madalas nating idasal sa Kanya na ilagay niya ang mga tamang tao sa buhay natin. Ikaw, andyan na ang tamang tao sa buhay mo. At hindi ka nakakakita ng iwanan sa inyo kahit na anong panahon. O naman, ang totoong kaibigan ay hindi ka kailangan magbago para maging mabuting kaibigan din sa kanya. Ang totoong kaibigan ay unti-unti kang binabago para maging isang mabuting tao. Minsan, hindi na niya sinasabi ito, kundi ipinapakita lang niya sa buhay niya kung ano ang dapat. Hindi ko alam kung napansin mo na maraming pagkakataon na galit ka at sinusubukan kang pakalmahin ng mga taong nasa paligid mo na gusto ka ring tulungan. Pero kapag ang taong ito ang nagsalita, nakikinig ka na at nagiging kalmado ka. Hindi niya kailangan pumunta kung nasaan ka. Ang kailangan mo lang ay words niya. Sa totoo lang, minsan, text o message lang niya, okay ka na. May pagkakaintindihan kayong kayo lang ang nakakaalam. Yan ang taong kahit na anong panahon, walang iwanan. Let us pray. Panginoon, maraming salamat sa kaibigang nasa buhay namin ngayon. Maraming salamat at binigyan mo kami ng isang taong nakakaintindi sa amin, nakakapagpakalma sa amin, nakakatulong sa amin. Pangako, Lord, magiging isang mabuting kaibigan din kami sa kanila at magiging magandang impluwensya din kami sa kanilang buhay. Alam po namin na isa ito sa mga blessings na ibinigay nyo sa amin. Salamat. Salamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa 1 Thessalonians 5:11, therefore, encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing.